Ito ang Intercontinental Broadcasting Corporation. Sa bagong Pilipinas. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Isa na namang insidente ng school-based violence ang naitala sa ating bansa. Social media ban for minors at pagpapawalang bisa sa tinaguriang Robin Padilla Law, ilan sa mga isinusulong na hakbang para hindi na maulit pa ang mga kaso ng karahasan sa mga paaralan. We all failed. Everybody failed. Yung sa Tacloban at saka sa Zamboanga. Impeachment trial, delayed na raw ng 2 to 3 days ayon sa spokesperson ng Senate Impeachment Court na si Atty. Reggie Tonggol. Absence ng mga senador sa paglilitis, pinuna ng prosecution. The obligation, the responsibility also comes from being compliant with the demand of the Constitution to be present all the time. At ano nga ba ang mangyayari kung hindi payagan ng Pilipinas na itayo ang AI hub ng Pax Silica Coalition sa bansa? Sasagutin ni Philippine Ambassador to the US, Manuel Romualdez. Magandang araw. Ako si Cathy Villar. Samahan ninyo ako na mas kilalanin ang trabahong hatid ng mataas na kapulungan ng ating bansa, ang Senado ng Pilipinas. Dalawa ang binawian ng buhay at 9 ang sugatan sa insidente ng karahasan sa Ateneo de Zamboanga noong Martes. This comes just days before the Senate Committee on Women resumed its probe on the Tacloban shooting noong June. Para ho sa detalye, kasama natin ngayon ang ating Senate correspondent na si Daniel Manalastas. Daniel, mukhang dumadalas itong mga kaso ng school-based violence sa Pilipinas. Nakakalungkot ito, Daniel. Ano? Oo nga, Cathy. And yun nga, first of all, nakikiramay po kami doon sa pamilya po ng mga nabiktima. Pero alam mo, ayun nga, Cathy, no, simula nung Tacloban shooting, kung maalala mo, di ba, may mga ganyan, alos, similar, di ba, yung naging pattern. At meron din nangyari nung Las Piñas. So, ayan, sunod-sunod na yung mga nangyaring ganyang kaso at yung mga senador natin talaga nababahala na doon sa kasi mga bata yung involved, di ba? At saka hindi na natin masyadong i-detalye din kung paano yung eksaktong mga nangyari noon dito nga sa Zamboanga. Pero nakakalungkot kasi nga parang same pattern about sa social media daw. And then about din daw doon sa games, I think. May mga ganung mga lumalabas din ng mga issues. So, ayan. Kaya lang nakakalungkot din, Cathy, dito. Naglalabas din yung mga fake information at yung mga fake news. Hindi pa nga tayo nakaka-recover sa isa. Meron na naman, di ba, na dumating na ganyan. So, ikinalungkot talaga ito ng maraming tao at lalong-lalo na yung marami sa ating mga senador. Yung latest shooting incident na ito sa Ateneo de Zamboanga. At the same time, lumutang rin yung mga panawagan na magpatupad na nga nitong social media ban para sa mga edad 16 pababa para maiwasan yung mga ganitong insidente. Parang ito yung dun sa UK, di ba? Yeah. They banned social media in some platforms only para dun sa mga 16 years old pababa. Yun nga, Cathy. Tama ka dyan. At alam mo kasi, pero before this incident occurred, meron na rin kasing mga proposal, like si Senate President Win Gatchalian, yes. Ang gusto niya is social media ban
for I think 16 yata or 18 years old and below. So mga minors yung mga tatamaan. Si Senator Ping Lacson din, parang hindi lang ditong year niya sinusulong to. Parang I think nung nagbalik siya sa Senado, sinusulong niya na itong social media ban. Tsaka marami pang ilang mga sumusuporta dyan sa pag-regulate ng social media. Like itong si Senator Joel Villanueva, si Senator Mig Zubiri, at yung iba pang mga senador natin. Yung mga, kasi nga sunod-sunod na yung insidente. At pininiwalaan ng ilang senador natin posible nakaka-apekto nga yung social media doon sa the way na kung paano nag-a-act yung mga bata. Kasi iba daw parang sinasabi, parang ginagaya yung mga nakikita, tsaka meron pa mga lumulutang na mga alleged syndicates na iniimbestigahan pa rin ngayon ng gobyerno na para bang yung alam mo yung Kati, yung para bang may ginagawang challenge yung mga bata. Yung mga ganon, parang ganon, tapos parang ganito yung gagawin mo, may mga nakakausap sila ng mga adults. So, ayan yung kinakatakot ng mga senador. Kasi bakit sunod-sunod na yung pattern? And then, iisa lamang yung common denominator which is yung violence. Alam mo, para sa aming mga magulang, matagal na namin itong kinababahala. Ikaw ba? Ano bang Oh yes, kami mga magulang. stand mo Yan dyan? ang aming fear na talagang yung unlimited time ng mga bata na nagugugol sa pag-i-internet, sa social media, nakaka-apekto yan sa kanilang pag-iisip, pag-uugali. Now, Interior Secretary John Vic Remulla actually floated the idea of repealing the so-called Robin Padilla law to arrest gun-related violence in our country. Itong batas na ito, Daniel, at ano ang tingin ng mga senador tungkol dito sa Robin Padilla law na ito? Yun nga, unang-una, Kati, hindi si Senator Robin Padilla yung gumawa ng batas na ito. Pero ang itong Robin Padilla law, ang sinasabi lang nito, bailable yung loose firearms. So, ibig sabihin, pagka nahulihan ka ng illegal possession, bailable siya. Kasi ang sinasabi ni Secretary John Vic, parang naabuso itong batas na ito. Which is na ginawa pa noong, dati pa itong batas na ito, Kati, nung I think parang nasa 90s era pa itong batas nga na ito, na si Senator Franklin Drilon at saka ang ating late Senator Miriam Defensor Santiago, yung mga ilan nga sa mga nagsulong niyan. At pati na rin ito si dating Senador Ramon Revilla Sr., tatay pa ni Senator Bong. Yung mga ilan lang doon sa nag-author ng batas na yan sa panahon pa ni late President Fidel V. Ramos noong 1997. Tsaka may mga may mga parang balita in the past na parang si Senator Robin daw yung nag-benefit nung time na yon. Parang ganun yung mga lumalabas na mga rumors. Kaya pinangalan sa kanya yung batas na yon. Kumbaga parang hindi, alam ko hindi naman siya yung formal name, parang informal, kumbaga lang yung tawag do sa batas na yon. So hindi si Senator Robin yung may akda nun. Author ng hindi bill siya. na yun. Pero basically ganun lang siya, Kati. Naging bailable kasi yung sa loose firearms. Okay. Now, sa briefing rin na yon ni Secretary John Vic, sinabi niya na naglalaro ng online game na Roblox. Tama ba yung pagka-pronounce ko ng Roblox? No? Yung ang child in conflict with the law na involved dito sa Zamboanga shooting. Ano naman yung findings ng Senate Committee on Women sa kanilang pagdinig noong nakaraang Huwebes? Ayun nga si Senator Risa Hontiveros agad na tumugon doon sa nangyari at nagsagawa sila ng kanilang pagdinig. At para malaman natin yung buong detalyeng yan, panoorin natin sa aking report. We all failed. Everybody failed. Please, before it's too late, talk to your children. May kasama lungkot ang pakiusap ni Senator Erwin Tulfo sa mga magulang matapos ang insidente ng karahasan sa isang pribadong eskwelahan sa Zamboanga City noong Martes. Kung dati ang naging impluwensya sa mga kabataan ang focus ng hearing, nitong Huwebes, grown-ups naman ang binakbakan ng Senado. Simula security personnel at protocol ng naturang pamahalaan.
Tila nakadepende raw ito kung paano pumapasok sa school ang mga estudyante. Pag nakakotse daw, diretso sa hallway yung bata sa classroom. Pag naka-tricycle, naka-pedicab o naglalakad, dadaan sa katakot-takot na screening. Ito rin ang obserbasyon ng Zamboanga Police. Nakita po natin yan, yung pong mga bata, mga estudyante na papasok po ng school na naglalakad po or wala po silang sasakyan ay na-check po at meron pong mga security guards. Doon naman po sa sasakyan is merely visual search lang po yung mga security guard natin na nakakapasok sila. Yun nga po ang recommendation natin that dapat magkaroon ng X-ray or scanning machine. Tanong ni Senator Risa Hontiveros, bakit sa PWD ramp dumaan ang Child in Conflict with the Law o CICL, samantalang sa tamang entrance naman dumaan ang kapatid niyang kasabay niyang dumating. Sa pagkaalam nyo po, no, bakit hindi po doon sa gate kung saan may security guard na nag-check, bakit hindi doon dumaan yung bata? So yan po ang isang angle natin na may motive talaga na magdala siya ng armas at magbaril po yung shooter victim natin. Hindi naman idinitalye ng Ateneo de Zamboanga ang tungkol sa insidente. The investigation is still ongoing, but yesterday we were provided by the CCTV, in-house CCTV, and we saw how these things occurred. Dagdag pa ng Ateneo, marami silang natutunan at mga binabagong patakaran para hindi na maulit ang ganitong karahasan. Ongoing din ang counseling para sa mga estudyante, teaching staff, mga magulang at iba pang mga na-trauma dahil sa trahedya. So there are interventions, Madam Chair, with the support also of the SWD. For somebody like the one that perpetrated the crime, he was a normal kid, and he was even one of the brightest among the students in his level. Hindi pa malinaw kung ano ang motibo sa likod ng pamamaril. Isa sa mga nakikitang impluwensya ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang iba't ibang palabas na napapanood ng mga kabataan sa TV man o sa internet. Ang higpit natin pag nagpapanood tayo ng mga sinihan, yung MTRCB natin lang higpit. Pero pag manonood ka ng mga streaming platforms, mga anak natin, kung anong gusto nilang panoorin. Even yung cartoons po kasi, and this is part of the study that we are, the literature we're studying is, even yung mga cartoons po, yung themes niya violent na rin, Ayon sa CICC, nakipagtulungan sila agad sa Meta para ma-take down ang live video ng shooter sa insidente. Na-delete ang video sa loob ng 14 minutes at tinatrabaho na rin ang pagtanggal ng mga kaugnay pang pictures at videos gamit ang AI tools. Pero hindi bumibilib si Senator Robin Padilla sa response time ng social media giant. Yung account ng bata and pinasok na ho nila doon sa AI system detections. They have those, Madam Chair. Meron silang AI detection tool. Masyadong matagal, Meta. Ang tagal bago nyo natanggal yung video. May hearing din ako. Ibang hearing to eh. May hearing din ako sa public information and mass media. Tiniyak naman ni Senator Risa Hontiveros na pag-aaralan nilang mabuti ang posibleng legislative action ng Senado tungkol dito at magbibigay din ng konkretong suggestions para hindi na maulit ang ganitong trahedya. Sa aming pagbabalik, timeline ng Senate Impeachment Court, delayed na raw ng ilang araw ayon kay spokesperson Atty. Reggie Tonggol. Ang detalye sa pagbabalik ng Ang Senado ng Pilipinas. Ang pinaka-importante sa amin na maipasa namin sa aming mga kabataan ay yung aming lengguwahe.
Kine-question ni Senator Panfilo Ping Lacson kung saan napunta ang halos 2 trilyong pondong inilaan sa flood control projects simula 2011 hanggang 2025. Ani Lacson, 3 administrasyon ang dinaanan ng 1.939 trillion pesos para sa mga proyekto kontra baha, pero lumulubog pa rin sa tubig ulan ng Metro Manila at ibang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa datos, palaki ng palaki ang pondong inilaan ng Department of Public Works and Highways para sa flood control projects kada taon. Ang ilan sa mga ito na flag na at naimbestigahan bilang maanomalya ng Senate Blue Ribbon Committee at maging ng Office of the Ombudsman. Sinisisi ni Lacson ang patuloy na pagbabaha sa kawalan ng continuity plan para sa mga flood control projects tuwing magpapalit ng administrasyon. Para naman kay Senator Bam Aquino, makakatulong sa problema sa pagbabaha ang isinusulong niyang Kadena Bill o Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability Act. Mas mapapadali raw kasi ang monitoring kung saan napupunta ang pondo para sa flood control projects kung nakatala na ang detalye ng mga proyekto sa blockchain. Kasama sa priority bills ng Pangulo ang Kadena Bill at pasado na ito sa 3rd reading ng Senado. Hinimok naman ni Senator Bam ang Kamara na aksyonan na rin ang kanyang panukala. 2 testigo ang ipinresinta ng prosecution noong Lunes, ang 16th day ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Unang umakyat sa witness stand si Marivic Pareja. 27 years na siyang kawani ng mababang kapulungan. Siya ang Service Director ng House Legislative Archives and Museum Management Service simula noong taong 2018. Ipinatawag sana sa Senado para patotohanan ang mga dokumentong isinumite ng mga kawani ng Office of the Vice President at ng Department of Education sa Kamara noong dinidinig ng Committee on Good Governance and Public Accountability ang impeachment case laban sa Vice President noong September to December 2024. Pero napagpasyahang hindi na kailangan busisiin ang kanyang testimonya dahil hindi na kinwestiyon ng depensa kung authentic at regular ba ang mga dokumentong i-verify sana ni Pareja. Kaya naman, na-excuse siya kaagad mula sa korte 20 minutes matapos siyang mag-take oath. Sunod namang iniharap ng prosecution si Gina Acosta, kasalukuyang staff officer ng Office of the Vice President. 1 taon rin siyang naging Special Disbursement Officer ng OVP simula 2022 hanggang 2023. Before that, she was part of Davao City's Administrator's Office and Budget Office. Mayor pa noon si VP Sara. At si Acosta rin ang tumayong SDO ng kanyang confidential funds mula 2019 hanggang 2022. Bahagi rin si Acosta ng Administrator's Office at Budget Office ng Davao City noong 2016 hanggang 2022. Si Gina Acosta ang kauna-unahang hostile witness sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ano nga ba ang ibig sabihin ng hostile witness? Alamin natin sa ating impeachment dictionary. Ayon sa Section 13 ng Amended Rules of Evidence noong 2019, maaaring ideklara ng isang korte na hostile ang isang witness kung nagpakita na siya ng kawalang interes na tumestigo. Hostile witness ring maituturing kung namanipula o napilit niya ang mga abogado na iupo siya sa witness stand. Hostile witness rin ang mga testigong inaasahang kakampi sa kabilang kampo kagaya ni Gina Acosta. Bahagi pa rin siya ng Office of the Vice President pero prosecution ang nagtawag sa kanya sa witness stand. Pwedeng tanungin ng leading questions ang isang hostile witness ayon sa Rule 132 ng Amended Rules of Evidence. Ito yung mga tanong na halos itinuturo na ng abogado ang nais nilang marinig na sagot mula sa testigo.
Kadalasang masasagot ng yes or no ang mga leading questions o di kaya'y may embedded facts ito na susubok kung totoo nga ba ang sinasabi ng testigo o kung consistent ang mga detalye ng kanyang salaysay kahit bali-baliktarin ang pagtatanong tungkol dito. Pwede ring maituring na hostile ang isang testigo kahit cooperative siya sa umpisa ng paglilitis, lalo na kung bigla na lang siyang tumatangging sumagot sa mga tanong o kung sinasalungat na niya ang mga nauna niyang testimonya. Mahalaga pa ring makuha ang pahayag ng mga hostile witnesses para lumabas ang katotohanan at hindi niya mas sabotahe ang paglilitis. Utos ni Vice President Sara Duterte ang pagpapaubaya ng 125 million pesos na confidential funds sa dating head ng kanyang security personnel ayon sa testigong si Gina Acosta. Ang detalye ng 16th day ng impeachment trial, hatid ng ating Senate correspondent, Daniel Manalastas. Dahil sa sama ng panahon, isang trial day lamang ang naisagawa ng Senate Impeachment Court sa ika-7 linggo ng paglilitis. Pero pasabog naman ang testimonyang binitawan ni Gina Acosta, ang dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M sa security officer na si Colonel Lachica ay si Ma'am Sara Duterte. Tinutukoy ni Acosta ang 125 million pesos na bahagi ng confidential funds ng OVP noong 2022 na kinukwestiyon ng prosecution ang pagkahagasta. Bago magsimula, hiniling nilang ideklarang hostile witness si Acosta. This only gives Attorney Ligutan the right to ask leading questions, still not allowed to ask misleading questions. As I know, Attorney Ligutan is well aware of the distinction. Yes, Your Honor. Tila hirap mag-Filipino si Acosta sa witness stand ng Senate Impeachment Court, pero hindi ito lumusot kay Senator Judge Erwin Tulfo. Binasa ni Tulfo ang transcript ng investigasyon ng Kamara sa issue at diretso namang sumasagot sa Filipino si Acosta. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Kahit po yung mga Bisaya po nakaintindi ng Tagalog, nakakasalita ng Tagalog, ano tayo sa ibang bansa? Ano tayo, mga Hapon, mga Chinese? Sinubukan din ng prosecution na i-recreate ang daan-daang milyong pera na winidraw umano ni Acosta mula sa confidential funds ng OVP. Pero pinalagan ito ng depensa. Yung 1 million pesos kamukha ba ng isang bundle na ito? Your Honor, wait. These appear to be just blue-colored lengthwise papers wrapped in plastic with 10 bundles each. How is this an accurate representation of? Because we don't have 125 million pesos in cold cash. So we had to resort to technology. Pero ito lang ang sinabi ni Acosta sa huli. Basta nakabalot lang po siya ng silupin, Your Honor, tapos binilang po namin. Sa simula ng paglilitis noong August 17, namataan sina Atty. Lorna Capuna na lumapit sa defense panel. Matatandaang nakasagutan ni Capuna ng abogado ng depensa na si Atty. Christine Ferrer sa ika-6 na linggo ng paglilitis dahil umano sa misleading questions. Nagyakapan ang dalawa, pero ang tanong, bati na ba sila? She called me mommy. I said, don't look at social media kasi sometimes it's very hurting. Nagyakapan kayo kanina? Nagyakapan po kayo kanina? Nagyakapan? Yeah, we're okay. Yeah, third Lord. She's like a mother. Sa August 24, ipagpapatuloy ng prosecution ang direct examination nila kay Acosta. Aminado ang Senate Impeachment Court na delayed na ng 2 to 3 days ang paglilitis. Paglilinaw ni spokesperson Atty. Reggie Tonggol, walang kinalaman ang delay sa kanselasyon ng trial days nitong nakaraang linggo dahil raw ito sa oras na ginugugol sa bawat testigo. Nakabase ang estimated delay ni Tonggol sa expected schedule ng impeachment trial. 31 ang allotted days para ipresenta ng prosecution ang 27 witnesses nito para sa Article 1 ng impeachment o ang misuse
ng confidential funds. 7 days na ang naigugol para dito, pero 6 na testigo pa lang ang naihaharap ng prosekusyon. I think 6 witness pa lang tayo ngayon, no? Susunod, so dapat mga nasa 9th or 10th witness na tayo out of the 27 witnesses. But because of yung mga, it took yung ilang witnesses 2 to 3 days for them to finish their presentation. So talagang naurong tayo. Ayon kay Tonggol, posible namang mahabol pa ang original schedule kung magbabawas ng testigo o ng articles of impeachment ang prosecution. Kinokonsidera rin daw ng Senado na dagdagan ang oras na iginugugol para sa impeachment court at ang paglilipat ng paglilitis sa hapon, pero wala pang final decision ukol rito. Hindi rin daw option sa ngayon na gawing online ang paglilitis. As you may know, the number of participants here in the impeachment court, medyo maraming mga tao na kailangang mag-online at mag-virtual. So as of now, wala tayong rules regarding that matter. So it might entail amending the rules of the Senate and the Senate impeachment rules. Second, wala tayong platform for that. Hindi pa handa yung Senate, pati yung secretariat na mag-launch ng isang platform na which can accommodate a lot of all of us. Sa aming pagbabalik, makakapanayam natin ang isang dating impeachment prosecutor tungkol sa paglilitis ni Vice President Sara Duterte. At aalamin natin kung sino ang ating mga senador na magbe-birthday ngayong linggo. Dito lang sa Ang Senado ng Pilipinas. Be informed of the top news of the day, from the local headlines to the international stories that matter to the lives of every Filipino. Delivered with credibility and integrity by anchors William Theo, Angela C., and Gabriel Lopez. 13 News, Monday to Friday, 9:30 p.m. on IBC 13. Pinuna ng House prosecutors ang attendance ng senator judges sa paglilitis ni Vice President Sara Duterte. Sa 16 trial days ng impeachment court mula July 6 hanggang August 17, 13 senators lang ang may perfect attendance. Ang ilan sa mga senador nalilate sa roll call ng clerk of court sa simula ng bawat trial day. Ang iba naman totally absent, habang ang iba naman ay di makarating dahil nakakulong o nagtatago. Pinakamaraming absences sa paglilitis si Senator Lauren Legarda. 6 trial days na ang hindi nadaluhan ni Legarda. Naka-extended medical leave na ang senadora simula noong August 3. Kung mangalawa naman sa dami ng absences, si Senator Alan Peter Cayetano. 3 trial days na ang namimiss ng senador. Ayon sa kapatid niyang si Senator Pia, masama umano ang pakiramdam ng minority leader. May isang absence rin si Senator Kiko Pangilinan noong July 13. Senator Judge Go, Senator Judge Ontiveros. Pinuna rin ng prosecution ang pag-a-attend lang ng ilang senador sa roll call. Pagkatapos, lalabas na ng session hall para mag-monitor na lang ng paglilitis sa ibang kwarto sa Senado. Ayon sa mga tagapagsalita ng prosecution, mas maganda kung in-person nakikita ng senator judges ang mga testigo. Makakabuti po sa korte na sila po mismo, itong mga sitting judges, ay maupo at maobserbahan nila, ma-witness sila first hand physically yung nagiging testimonya ng bawat witnesses. Mas maigi po at mas makakatulong sa pag-maintain at pagpopromote ng integrity ng proceeding ng impeachment trial kung sila po mismo ang nandoon at sila po mismo nag-oobserba at nakikinig at nag-assess at nag-evaluate ng mga ebidensya, including the testimony of the witnesses, by physically present during each and every trial date. Ayon naman sa spokesperson ng impeachment court, walang kaso kung imomonitor na lang sa ibang kwarto ng senator judges ang paglilitis basta nasa loob pa rin sila ng premises ng mataas na kapulungan. That is considered legal because the Senate
the Senate President has control over the antechambers and all the rooms in the Senate, at yung Senator's Lounge, yun naman ay nakatabi lamang sa plenary. So it is within, parang pag pumunta sila doon, continuing pa rin yung presence nila on the floor. Isang impeachment trial day lang nitong nakaraang linggo ang naisagawa ng Senado dahilan sa masamang panahon. Bukod ho sa testigong si Gina Acosta, napupunan na rin ang attendance po ng mga senator judges sa paglilitis. At para pag-usapan ng mga isyong yan, kasama po natin sa studio ang dating House prosecutor at legal expert na si Atty. Giordigi Aggabao. Atty. Gigi, thank you so much for joining us in ang Senado ng Pilipinas. Well, thank you, Kathy, for inviting me. Attorney, isa ho sa mga isyong ibinabato sa Senate Impeachment Court ngayon, yung absence daw ng mga senator judges sa actual courtroom. Now, 13 lang kasi yung mga senador na uma-attend talaga in person sa impeachment trial. May mga totally absent, mayroon naman po mga nag-a-attend lang pero umaalis din at sa ibang room po ng Senado sila nagmo-monitor ng paglilitis. At meron din po na iba na, ako grabe, late dumating. You were once prosecutor in the impeachment of former Chief Justice Renato Corona. Sa experience niyo po noon, nangyayari ba itong mga ganito na uma-absent ang mga senator judges? No, in fact, ang recollection ko, Kathy, no, during the impeachment case laban kay Chief Justice, no, very strong, very robust ang attendance ng mga senator judges no. Maybe because yung respondent yung nasasakdal ay hindi isang political figure, no? Chief Justice Corona, no? Whereas ngayon, ang nasasakdal ay isang political figure, si Vice President, no? So, yung tinatawag nating partisan divide ay halos hindi namin maramdaman nung panahon ni Chief Justice Corona. So, very, very cohesive ang senator judges noon. And yes, they're very, very, they participate very, very well. And their attendance, let me say, was very, very robust. No? Halos nandun sila lahat. Now, we know that the impeachment court is sui generis of its own kind. Pero sa experience niyo po bilang abogado, may epekto ba sa hatol ng isang hukom kung wala siya doon sa courtroom? Oh yes, malaki, no? To begin with, no, Kathy, ordinarily, no, sa ordinary na trial sa regional trial court, etc., no, hindi pwedeng walang hukom doon, no? Always andun ang judges. In fact, kung wala ang judges doon, hindi natutuloy ang hearing. Pero dito sa impeachment, dahil yan ay panel naman, pwedeng matuloy basta may quorum, no? Lamang, hindi magkakaroon ng issue ng credibility, no? Kung kakaunti lamang ang nag-a-attend, no? Bakit? Unang-una, yung saligang batas, gumawa ng isang tribunal, Ang tinawag niyang impeachment tribunal ay Senate. Kaya ang nakalagay sa saligang ang batas natin, the Senate, no, shall be the sole authority to decide and hear impeachment cases. No? So when we speak of the Senate, ang structure ng Senate is 24. Ang structure ng Senate ay hindi yung panel of 13 lang na nakikita natin ngayon. Kasi ang attendees is only 13 lang So tingin ko, magkakaroon ng credibility problem kung kokonting judges lang, senator judges ang mag-a-attend kung maraming absences. No? Pangalawa, ang mga senator judges ay nanumpa. When they took their oath of office as senator judges, nanumpa sila. At ang tingin ko, ang pinakamahalaga doon sa panunumpa nila, yung operative phrase doon is, I will do justice. No? I will do justice on all matters pertaining to the impeachment proceedings. No? So ang tanong, how can you do justice kung wala ka? Kung wala ka. So, kung parati kang wala, affected yung integrity ng iyong boto. Affected yung integrity ng iyong judgment. Sapagkat, ano ba ang essential requirements para makapagbigay ka ng adjudication, makapagbigay ka ng desisyon na tama? Unang-una, napakinggan mo yung ebidensya, hindi ba? Pangalawa, naintindihan mo yung ebidensya. At pangatlo, tinitimbang mo ang ebidensya. Kaya kung ikaw ay wala doon, paano mo masasabi na
you do justice on all matters pertaining to the impeachment proceedings when yung decision mo will not be tied up or tethered to yung ebidensya at proceedings na nangyayari sa Senate. No? Now, how would you assess the direct examination of Gina Acosta in this week's hearing? Oh, if you're to ask me, Kathy, that's a very, very high-value testimony. No? In fact, to me, that's one of the, I would say, factual foundation. One of the most important factual foundation of Article 1, which is misuse of the confidential fund, misappropriations, and illegal use. No? Because it was through Gina Acosta that for the first time, she pointed at the Vice President as having, di ba sinabi niya, ipinag-utos sa akin ng Vice President na ibigay ko yung 125 million kay Colonel Lachica. No? So for the first time, nakita natin yung actual na participation ni Vice President. No? In fact, kung titingnan mo, yun ang parang sasabihin natin original sin, Kathy, sapagkat yung ipinag-utos ng pagbigay ng 125 million kay Colonel Lachica na hindi naman siya ang SDO, no? Hindi siya ang SDO, no? Ordinaryong head lang siya ng protective team ni Presidente. Yun ang nagpasimula kung bakit down the line naging irregular ang disbursement o ang paggamit ng confidential fund. No? Attorney, may legal repercussions po ba yung insistence ni Acosta na magbisaya sa Senate Impeachment Court? Kahit pa straight naman siya magtagalog at English noong tinatanong po siya sa House. What can you say about this? She was even called out by Senator Judge Erwin Tulfo on this matter. Well, ako naman, naawa ako. Okay, Gina. So look, pati sa rules of court, no, yung sa ordinary court, wala naman sinasabing kailangan Tagalog ka lang or English ang kailangan. Lalong-lalo na dito sa Pilipinas, tinitingnan ko, mahigit 100 yata ang lingwahe dito, no? Dialect. Lingwahe lang yun, hindi pa kasama yung dialect, no? Kaya sa akin parang excusable yun, no? Excusable. Lamang, yung sinasabi nila kasi na bakit nung nasa Kongreso siya, napaka-fluent niya sa Tagalog, tapos ngayon, at nasa harap na siya ng impeachment court, parang very circumspect siya sa pagsasalita niya, no? So, papasok doon yung issue ng credibility. But ako, honestly, I don't want to put too much point on that, no? Ninenervyos, halo-halo na yan, And since this is an impeachment court, kailangan very, very careful siya sa sagot niya, no? So, sa akin, dapat walang epekto. Tingin ko, dapat walang epekto. At saka yung coverage talaga ng impeachment trial is so much more than during the hearing in the House. May panawagan po ang ilang grupo na paharapin sa paglilitis si Vice President Sara Duterte para mapabilis daw po ang proseso. Ayon kay VP Sara, well-represented ba siya dito sa kanya, dito sa impeachment trial na ito ng kanyang mga lawyers? May epekto po ba sa pacing ng trial kung haharap itong si Vice President Sara? Ang unang-unang tanong dyan, Kathy, is pwede ba nilang isubpina si Vice President, no? Yung prosecution, pwede ba nilang isubpina at sinabi, Madam Vice President, kailangan tumistigo ka rito, no? Palagay ko hindi nila. Ang position ko dyan ay pwede ba siyang i-compel? Tingin ko pwede. Unang-unang impeachment proceedings naman hindi criminal Kung criminal sana yan at siya ang nasasakdal, pwede niya sabihin, hindi niyo pwedeng compel na mag-attend kasi may right ako against self-incrimination. But because ang impeachment dyan ay sui generis, is neither criminal, is neither administrative, tingin ko may power ang impeachment court to subpoena and compel her attendance. No? Now, what will she say? Again, kahit na nandoon siya at sinabi niya, I have a right against self-incrimination, magiging counterproductive din. No? Magiging counterproductive. So, tingin ko, the best tack there is that invite siya, but if she says no, wala tayong magagawa. So, which means, sir, if you can just clarify this, there is a difference between an invitation and a subpoena. Yes. And it would be parang more enticing to say yes if it is an invitation. Correct. Is that what you're saying? That is correct. That's correct. Kasi ang subpoena, there's an element of compulsion. But hindi yun. I mean, if you're subpoenaed, you're compelled. But if you're invited, parang that's a polite way of saying,
please naman, mag-cooperate ka naman sa akin, attend and give your side. Okay, thank you, Attorney Giordigi Aggabao, for gracing us with your presence. Ang dami po nating napag-usapan. But actually, this is more kwentuhan. Ang dami po naming natutunan sa pakikipag-usap sa inyo. We would like to invite you again sometime soon. Oh, my pleasure. And thank you very much. Thank you very much, Kathy, for having me. Bukas, August 24, 78 years old na po si Senate President Pro Tempore Vicente Tito Sotto III. Balikan po natin ang legislative journey ng tinaguriang longest-serving senator ng ating bansa to date. August 24, 1948, ipinanganak sa Quezon City si Vicente Tito Castelo Sotto III. Anak siya ng mag-asawang si Marcelino Antonio Ojeda Sotto at Herminia Castelo. Si Tito Sen ang ikatlong legislator sa kanilang pamilya. Nagtapos siya ng kursong Bachelor of Arts in English sa Kolehiyo de San Juan de Letran sa Maynila. Sa parehas na paaralan din niya tinapos ang kanyang primary at secondary education. Naging singer, comedian, host at music executive si Tito Sen bago sumabak sa politika. Nagsimula siya bilang Vice Mayor ng Quezon City at naging ganap na senador mula 1992 hanggang 2004. Taong 2010, muli siyang nahalal sa Senado para sa kanyang ikatlong termino. Noong 2018 to 2022, naging Senate President si Tito Sen. Ilan sa mga batas na isinulong niya ang Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Republic Act 8369 or Family Courts Act 1997, Republic Act 10856 o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2012, Republic Act 9994 or Expanded Senior Citizens Act, at ang Children's Safety on Motorcycle Act or RA number 10666. Ngayong 20th Congress, screen time naman ng mga kabataan ang nais tutukan ng Senate Resolution number 486 ni Tito Sen. Nais niya ring itaas ang income tax exemption ng mga manggagawang kumikita ng 350,000 pesos kada taon at paanmyendahan ang Biofuels Act para makatulong na bumaba ang presyo ng petrolyo. Si Senator Sotto rin ang hepe ngayon ng Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation at Committee on Public Works. Sa aming pagbabalik, maraming tanong ang mga senador tungkol sa Pax Silica. Sasagutin ng Ambassador ng Pilipinas sa Amerika na si Ambassador Romualdez. Abangan! Balitang nakala. Mamulat ng kanyang mga si Presidente at si Binantayan. Sinuri. Nilatag at inihayag. 13 sa tanghali. Kasama sina Greg Gregorio, Naj Miravalles at Zai Chua. 13 sa tanghali sa ganap na alauna dito sa IBC 13. Noong August 14, sinimulan ng talakayin ng Senado ang controversial na Pax Silica. Miyembro na ng koalisyon ang Pilipinas at marami malaki talagang oportunidad nito para sa ikauunlad ng bansa. Pero maraming tanong ang ating mga senador. Para linawin po ang ilan sa mga tanong na yan, kasama po natin ang Ambassador ng Pilipinas sa Amerika na si Jose Manuel Romualdez. Ambassador Babes, welcome po sa ang Senado ng Pilipinas. Thank you for joining us today. Thank you for inviting me, Kathy. Okay, Ambassador, this initiative, the Pax Silica, is one of the most controversial issues in the Philippines right now. You called it a major opportunity for the country. Can you tell us just exactly how big an opportunity this is for the Philippines? Well, it's probably one of the biggest investments that we've been able to open ourselves into an opportunity, mainly because we were going to have a number of American companies that will relocate, or some of them are going to expand their operation here.
in the Philippines, and it would create a minimum of at least 500,000 jobs to 1 million jobs after a period of, let's say, 10 years. It's a long-term investment, and it's many of these companies are technology companies that will be able to bring us to the level of what we would like to be down in the future. So I think this opportunity is I would say, comes once in a lifetime, in my opinion. Although there are some, of course, issues that we have to address, but I think most of them can easily be addressed because at the end of the day, it's an investment that will create jobs for the country. Now, how long has the Philippines been involved in this project? How long was the process wherein we were able to join the coalition? And what kind of works were involved in this? Well, essentially, we were invited by the United States, which was actually initiated by the State Department, by Jacob Helberg, the Undersecretary, who approached the Philippines as one of the trusted partners. As you know, this involves the development of AI technology, which is high-tech, that type of technology that will involve the production of chips and so forth and so on in the technology world. Now, I believe, sir, that there were other countries like Vietnam, Malaysia, and Indonesia who were also interested in hosting Pax Silica. What do you think were the unique advantages of the Philippines? And that's the reason why we were chosen by the U.S. and its partners to be the AI hub here in Asia. The other countries that have been asked are also partners, but not quite the way we have that relationship obviously because of the situation that we're facing right in the Asian region and I would say the competition between two major countries like China and the United States. And the Philippines, of course, has been chosen as one of those that could possibly host many of these companies that the United States would like to set up here in the Philippines. During the Senate inquiry into Pax Silica, the DTI Board of Investment said that Pax Silica, the agreement and the planned AI native hub, is to be built in the Philippines, and they are two separate things. Non-binding declaration of shared principles ang Pax Silica, tapos hiwalay daw po ito sa pagtatayo ng AI hub. But isn't that one and the other dependent on each other? I think what is, ang ibig sabihin nun really is, meron tayong commitment in terms of the AI technology, pero hindi naman tayo, we're not bound by it. In other words, we can have a commitment to host this, but we are not bound by many of perhaps the rules and regulations that they will probably have. In other words, we're still a sovereign country. This is not going to be one that is hosted and that they can do whatever they want in a particular area that we have designated to be this part of this Pax Silica project. That's basically what from the understanding I have, is what it meant. Now, what happens to our membership in Pax Silica should the Philippines decide that it doesn't want to push through with building an AI hub here? So it's not as if there's no other alternative for the United States to look into. But as I said, before we say no to it, we should really seriously consider it, study it carefully, but let's not take our time and debate on so many issues that most of which can be really resolved. The Philippine senators are quite interested in dissecting this Pax Silica initiative. Sir, they would want to know what the Philippines gave to the coalition when they signed the Pax Silica agreement. Can you tell us more about this? Well, I'm not privy to the exact details of that agreement, but I can tell you one thing, is that all of these things, we welcome the senators or the Senate inquiry into this, because we want this to be open and transparent, and if it is really advantageous to the Philippines, then by all means we should take it now. If the issues that are being discussed are something that the majority of our Senate or even the majority of our people do not agree with, and it's something that we can obviously turn down. The senators are specifically curious about
who gets the administrative control over the area that the AI hub will cover and for how long? Plus, they also want to know the extent of the technological transfer that the project will bring to the Philippines. Do you have an idea on those matters? I think by our BCDA Chairman, Jake Pacang, and also the DTI, Yusek Peri Rodolfo. They're the ones that are on top of this whole project. But as I said, generally this project is a project that will be good for the country as a whole, the details of which obviously will have to be discussed thoroughly and will be shown to the public and to the Senate, especially so that they can really see the advantages that this project will have. But then again, sir, for those who are asking, if we will be limited to just being a manufacturing hub and nothing more, what is your response to that? Well, the manufacturing hub, obviously, that's to begin with. That is the whole idea. This is like an economic zone that we've had. We've had quite a number of that. We have the PESA and all of these things. But this one is a little more on a higher scale because of the technology involved in it. But definitely technology transfer will be part of that, I'm sure. But more importantly is the fact that it will create jobs, which is, I think, is paramount in the mind of many of our people. The kind of jobs that it will create, it will give the opportunity for many of our Filipino workers and our Filipino technology people to be able to learn and to be able to use this. And there are quite a number of avenues that this will open. Okay, now let me refer to this Reuters exclusive report released last week, Ambassador. It says that the U.S. might release a letter to the coalition's members to pick a side when it comes to the AI race against China. Would you know if this is likely to happen? And if it is, which side do you think will the Philippines take? That's the key question, and the key answer, obviously, resides with the people. And I think that most of the people have see that the system that we have in place, the democratic system, is what we would like to have. And so it's very obvious that which side we'd like to be in right now. Okay, in another matter, Senator Amy Marcos is worried about the possibility of retaliation from China once the U.S.-backed AI native hub in the Philippines pushes through. Now, is this a real possibility, and how will the Philippines manage this situation from a diplomatic standpoint? We've had a military defense treaty with the United States since 1951. So that's totally separate from, this is a purely economic partnership that we have with the United States, like many countries have. We would like to have economic partnerships with China. So I don't see really any major concern that might be proposed here or might be being suggested, because we would like to open our doors to anyone that likes to do business with us. Ambassador, much of the mineral wealth of the Philippines is about raw minerals. Now, how do you think that this Pax Silica will move up the value chain of the Philippines in such a way that we'll be able to process our own mineral ore and also higher value products such as processed minerals, semiconductors, and AI technology and other components? Can this really improve our value chain? The opportunity to process the nickel now is now open with this particular project, and this will give us a higher value for it. I think this is clearly pointed out by a very good investment banker, Mr. Stevie Bungyeng, who very appropriately said that there's a lot of opportunities that will open the doors for this Pax Silica precisely because it will involve our critical minerals and give it higher value. Okay. Looking 10 to 20 years ahead, do you see Pax Silica becoming as transformative for the Philippines as the rise of the BPO industry was in the 2000s? Many countries all over the world have already gone that way, and I don't see any reason why we should remain where we are today by just simply just having our workers go out and work outside
and remain stagnant. We should try to move forward in trying to bring our economy to be part of the global boom, so to speak, in the technology world. I perfectly agree with you, Ambassador, on that. Ambassador Babes Romualdez, thank you for taking the time to join us, speak with us on this matter. Marami pong salamat. Marami kaming nalaman about Pax Silica, which everyone is talking about these days. Thank you once again, Ambassador. Maraming salamat rin, Kathy. Thank you. Bukas, August 24, ipagdiriwang ni Senator Kiko Pangilinan ang kanyang 63rd birthday. This also marks his 4th term in the Senate as a lawmaker. Balikan po natin ang kanyang legislative accomplishment sa mataas na kapulungan. Ipinanganak sa Maynila noong August 24, 1963 si Francis Pancratius Nepomuceno Pangilinan o Kiko Pangilinan. Anak siya ng negosyanteng si Donato Tonggol Pangilinan Jr. at ng guro na si Emma Monasterial Nepomuceno. Graduate ng Bachelor of Arts in English, major in Comparative Literature mula sa University of the Philippines noong 1986 si Senator Kiko. Nakamit niya rin ang kanyang law degree mula sa UP College of Law noong 1993. Sa Harvard University naman nakuha ni Pangilinan ang kanyang master's degree in public administration sa John F. Kennedy School of Government noong 1998. Dating konsehal ng Quezon City 4th District si Pangilinan mula 1988 hanggang 1992. 2001 siya unang naging senador. Nasundan ito ng pangalawang termino mula 2007 to 2013 at nanalo muli para sa pangatlong termino noong 2016 hanggang 2022. Noong 2025 midterm elections, panglima sa pinakamaraming botong nakuha si Senator Kiko. Mahigit 200 panukala ang naisulat ni Pangilinan sa kanyang karera. 124 sa mga ito ang co-authored at 67 naman ang ganap ng batas. Gaya na lang ng Republic Act No. 11321 o Sagip-Saka Act, RA No. 11524 o ang Coconut Farmers and Industry Fund Act, 105-day Expanded Maternity Leave Law or the Republic Act No. 11210 at Republic Act 10929 or the Free Internet Access in Public Places Law. Bukod sa pagiging senador, farmer din si Senator Kiko. Kaya naman, siya ang hepe ng Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform ng Senado. Siya rin ang chairperson ng Constitutional Amendments and Revisions of Codes at Justice and Human Rights. Author din siya ng librong pinamagatang Tagsiboy. Kinilala bilang isa sa 10 outstanding legislator-senators ng bansa si Senator Bongo sa Gawad Filipino Awards ng Armed Forces of the Philippines. Ibinibigay ang parangal na ito taon-taon para sa mga civilian leaders, public servants at maging media personalities para kilalanin ang kanilang kontribusyon sa pagpapabuti ng komunidad at ng bayan. Si Senator Go ang chairperson ng Committee on Sports at ng Committee on Youth ngayong 20th Congress. Marami na rin siyang isinulong na batas na sumusuporta sa mga atletang Pilipino. Ang aktor na si Philip Salvador ang tumanggap ng pagkilala para kay Senator Go. Aniya, patuloy lang ang serbisyo publiko ni Go, may pagkilala man o wala. I always believe that public service is about making a difference in the lives of ordinary Filipinos. Kaya bawat batas na ating isinusulong, bawat programang ating sinusuportahan, at bawat pagkakataong makapaghatid ng tulong ay ginagawa natin para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Heto naman ang mga committee hearings this coming week. Yan ang latest mula sa Pasay City. Kung may mga tanong kayo o may gustong iparating sa ating mga senador, let us help connect you with them. Write us a comment or shoot us an email and we'll do the rest.
Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Cathy Villar. Ito ang Senado ng Pilipinas.